we got Righteous One on the background, niggas. Ang daming mga tsansa para lang mabago mo ang nasa paligid mo. Hindi ka lang nakakaramdam na kundi ngayon ay hanggang kailan ka ba magiging alipin? Sasabihin ng iba at iisipin para ikaw ay husgahan. Oo nga't ginagawa mo para din sa kanila. Palipad, abutin na nais mo kahit na mahirapan ka pa man ang labis. O kahit maupod ba ng pambura sa labis, todo mo na yan baka tumama pag hinagis mo. Lipad. Kahit na malayo pa, kung kailangan wag matakot na dumayo ka. Wag kang magalangan kung di ka sigurado. Mahalaga ay alam mo kung saan ka pupunta. Lipad. Yeah. That was the homie Righteous One. Meron siyang bagong release na music video sa kanyang bagong YouTube channel na Righteous One Vevo. Actually, marami siyang YouTube channel. Meron siyang Righteous One Official, Righteous One, and Righteous One Vevo. Pero doon ako nakasubscribe sa Righteous One Official kasi yun ang nakalagay official. Pero mag-subscribe din ako sa Righteous One Vevo kasi doon i-release yung kanyang hot music video na Lipad. Right? So guys, once again, good day. This is your boy, Chris Bacula. Dito sa Chris Bacula Podcast. Ito ay episode, Bisaya talaga ako kasi Dumaguete City ako. Doon ako pinalaki. Ay, hindi na ako pinalaki, pinanganak ako doon. This is episode, ano bang episode ngayon? Episode 8. Episode 8 of my podcast, pero double check natin kasi baka mamaya hinuhulaan ko lang. And ayokong hinuhulaan yung mga bagay kasi pag hinuhulaan mo na yung mga bagay ay hindi yun factual. And dito sa podcast na to, gusto natin only the facts. Kasi yun ang what matters most, yung facts. Okay, so episode 8. Episode 8 tayo ngayon, pero hindi ko alam kung 7 yung una kong sinabi o 8. Basta alam ko 8. Yan, episode 8 of the morning podcast, pero dahil pre-recorded to, nirecord ko to tanghali. So, hindi siya morning ngayon. Although mukhang morning sa background, this is not the morning right now. Nung nirecord ko siya. Pero, pag ito ay nirelease ko on YouTube, nasa morning. Kaya, it's the morning podcast. Kasi, itong podcast na to, ini-aim ko to dun sa mga hard workers. Yung day in, day out. Diba? Pumapasok ka na 9 to 5, 8 to 5. Kunwari, taga Malabon ka or taga Novaliches, gumigising ka ng alas 4 ng madaling araw para magluto ng breakfast or para bumiyahe kasi yung work mo ay nasa Makati pa para sa ito. Para habang bumabiyahe ka, nasa headphones mo to or nanonood ka sa cellphone habang nakasakay sa bus at papos ako sa work and gusto ko good vibes ka para sa inyo to. And para dito sa mga tao ng trabaho na kagaya ko, okay? Para nagigising kayo ng maaga, pinipilit na maging morning person para next year, pag nagka-work kayo, morning person na kayo at swak na swak sa oras ng work niyo para sa inyo rin to, para masanay kayo. Para din sa mga tao nag-workout to. Okay, kung nag-workout kayo ng umaga, mas maganda mag-workout ng umaga and para sa inyo to. Okay? Kasi last Wednesday, doon sa Kumu, kami ni Syke, lagi naming pinag-uusapan yan. Kasi di ba nauso sa hip-hop yung Team No Sleep. Di ba? Hashtag Team No Sleep. Pero yung take ni Syke doon, kailangan mo matulog kasi mas marami ka nagagawa pag maaga kang nagigising. So let's say, ganito, pupuyat ka, di ba? Kaya sabi ko sa kanya, Syke, meron kasing theory yung aking mentor dati sa comedy na si Mike Unson na pag ikaw ay napuyat, mga bandang 2 a.m. daw kasi, yung creative juices nagpa-flow sa utak. So yung mga iba, kaya napupuyat sila kasi mas inspired daw sila pagdating ng 2 a.m. Yun ang sabi niya sa akin. Pero sabi ni Syke, hindi yun factual. It's a myth. Okay? Kasi if you want to put in the work, kailangan mas malaking oras. Ang i-google mo. Hindi Google i-google mo. G-U-G-O-L. I-google mo. I-allocate doon sa work or sa art na pinaput in mo day in and day out. Diba? Kagaya ng mga ating average hard workers dyan, yung mga blue collar jobs dyan, yung mga cashier,
yung mga nasa factory, di ba? You have to put in the allocated amount of time sa umaga, like 8 to 5 a.m. para maging productive ka, di ba? Security card ka, kailangan maging productive ka. So, sabi niya, ni OG Psych, na mas marami ka nagagawa pag ikaw ay gumigising ng umaga. Like ako, ngayon, lately, nagiging morning person ako. However, today, kaya hindi ako morning person kasi uminom kami kahapon. O nung isang araw, nung friend kong singer na si Max Guerrero. Meron siyang bandang Brown na walang O, BRWN, na may hit na single na So Good. Uminom kami doon sa kanyang condo kasama ng kanyang girlfriend. And inabot kami ng 4 a.m. So ngayon, bilang 36 years old, your boy is weak shit na. Hindi na ako gaya ng 21 ako na kahit yung motor na yan maingay, nakakatulog ako. Ngayon, pag may motor na maingay na ganun, hindi ako nakakatulog. So anyway, ang point ko dito, uminom kami hanggang 4 a.m. And yung recovery period, guys, ko, since 36 ako, is 2 days. 2 days. 'Di ba? 2 days ako nag-recover doon sa inuman na yon na hanggang 4 a.m. natapos kasi yung katawan ko hindi na ganoon kakisig. Although malakas pa rin ako sa gym, sa deadlift. Pagdating sa inuman, kailangan ko ng 2 days at least recovery period. Kasi nung 21 ako, kahit inabot ako ng 4 a.m., gising na ako ng 7 a.m. for work. And kaya ko parang mag-work 8 to 5. 8 to 5. 'Di ba? 8 hours. Kaya ko pa mag-work ng 8 hours. 'Di ba? Tapos ulitin ko ulit ng gabi. Iinom ako, tapos pupuyat ako, tapos gigising pa rin ako ng 7 a.m. kasi kaya ko pang mag-recover. Hindi ganun kahaba yung araw ng pag-recover, yung period ng pag-recover. Pero ngayon, dahil ako ay thunders na, kailangan ko ng 2 araw at least makarecover. So ngayon, recovered na ako, and tomorrow, magiging morning person ako. So babalik tayo dun sa sinabi ni Psych, diba? Kasi sobrang na out of focus tayo sa topic. Sinasabi niya, mas maganda raw maging morning person ka para maging productive ka throughout the day. So parang kino-contradict niya yung sinasabi ng mentor ko na comedian na 2 a.m., nandun yung creative juices. Sinasabi ni OG Psych na pag nagising ka ng maaga throughout the day, mas marami kang magagawa. Diba? Kaya doon sa mga rappers na nagpupuyat, nagpupuyat kayo, pinapatay niyo yung sarili niyo, wag. Sanayin niyo maging morning person, sa morning kayo mag-record, at kung yung doon sa mga kasession nyo na napuyat, maging influensya kayo nila, maging morning person kayo, kumain kayo ng breakfast, ng lunch, ng dinner, on time, huwag kayo magpalipas ng gutom. And huwag din kayo laging kumakain. Huwag kayo mag-binge eating kasi 3 beses na kayo kumain sa isang araw dapat. Okay? 3 full meals, may ulam, may kanin, may gulay. Yun yung basic shit, di ba? Diba? Kasi meron kayong protein, meron kayong carbohydrates, meron kayong fibrous carbohydrates, yun yung gulay. Yun ang kailangan mo sa plato mo, 'di ba? Araw-araw ng buhay mo. Huwag kayong kumain ng chichirya o ng pancit canton sobra, okay? Paminsan-minsan siguro, okay? Huwag nyo rin gawing pulutan ang pancit canton, okay? Para pag wala kayong pera, minsan pwede yun. Pero sinasabi ko lang, eat right. Eat right kasi darating yung time na lahat ng kinakain nyo, lahat ng iniinom nyo, babalik din sa inyo. Okay? Same din sa buhay. Lahat ng kabutihan na ginawa nyo sa kapwa-tao, babalik din sa iyo. Lahat ng kasamaan na ginawa mo sa kapwa-tao, babalik sa iyo. Ako, marami ako sigurong kasamaan na nagawa sa kapwa-tao ko, pero feeling ko lahat ng ginawa ko ay mabuti, kaya lahat yon babalik sa akin. Parang yung quote ni Tupac, di ba? May quote si Tupac na ganun ano yan? I feel like I'm going to heaven because I'm a good person, something like that. Tapos, that's why everything I do good is coming back to me. Everything good. Kaya ako sinasabi yun kasi ginugugot siya. Tupac quote. Tupac quote. Napin natin, ha? Tupac quote. Everything I do is good. Everything that I do is... Actually, wala talaga ako sa focus ngayon. Kasi nagre-recover pa rin ako. So, ito. Ito yun. Ito. Tingnan natin kung ito.
Tingnan natin kung ito. May survey sa YouTube, We i-skip ko. killing each other because we killing ourselves. We not when another man. I know I've been in a position. It's out of our control. It's not like he wants to kill. He just doesn't want to die. You know what I'm saying? It's that situation when you got we are living in a war zone. It's not as easy as these people are making us think that they just got some criminal ass black kids with guns. It is not like that. We live in hell. We live in the gutter. We got us stacked up 80 deep in one building. You know, by the time you get out your house, you strapped to protect yourself. Because you living in the same community that the police is carrying rifles and riot gear. Same, they need them riot, excuse my language, I'm so sorry. The same reasons they need the riot hat, the riot jacket, the flak jacket, the double vest, the 9mm Glocks with extra bullets, the tear gas, the mace, all that. Who do you think the police is using that against? Dogs? So we fighting the same villains that they fight in the street. But instead of them seeing us fighting villains in the street, we all villains. Is your generation the one that is picking up for Interviewer yan. where Interviewer the yung Panthers Tupac. left off, saying, all right, enough is enough. The generation before us forgot about the fight. We're picking it back up. Not only forgot about the fight, forgot about us. Yes, and we're picking it back up. But at this level, all we're trying to do is unite. And right now, as a year, we got 1 million people that's listening. Now we can tell them something. Now we can try to get them that way, and we might lose some. We might gain some, but we would never even have that Sobrang tagal. audience. Hindi ko alam We kung not ito saying yun. what was real. You know what I'm saying? And the main thing for us to remember is that the same crime element that white people are scared of, black people are scared of. The same crime element that white people fear, we fear. So we defend ourselves from the same crime element that they scared of. You know what I'm saying? While they waiting for legislation to pass and everything, we next door to the killer. We next door to him, you know, because we up in the projects where it's 80 in the building. All them killers that they letting out, they right there in that building. But it's better, just because we black, we get along with the killers or something? We get along with the rapists because we black and we from the same hood? What is that? We need protection too. Finally, I want to ask you about something that someone else asked you in the interview, and I thought Feeling ko ito. Ito na yun. Ito na yung sinabi niya na yun. the answer was interesting because I think it speaks to you and your generation a lot. Someone said, where do you see Tupac 10 years from now? You said, hey, I just want to be alive. That's real for you. That's so real. I made a metamorphosis. I'm a new person today. Because I used to strongly and honestly, I feel like I could represent my generation so much because I honestly did not care whether I lived or died. But now, I cannot die with people thinking I'm a rapist or a criminal. I can't leave until this is straight. You know, I'm not suicidal. I can't go until y'all really know what time it is. And then after that, boom, it's all over. And we can see, you know, how this shit fall. But that's how it is. And the reason being is because if I can't live free, if I can't live with the same respect as the next man, I don't want to be here. Because God has cursed me to see what life should be like. If God wanted me to be this person and be happy here, he wouldn't let me feel so oppressed. He wouldn't let me feel so trampled on. You know what I'm saying? He wouldn't let me think the things I think. So I feel like I'm doing God's work. You know what I'm saying? Just because I don't have nothing to pass around for people to put money in the bucket don't mean I ain't doing God's work. I feel like I'm doing God's work. You know what I'm saying? Because these ghetto kids ain't God's children. And I don't see no missionaries coming through there. You know what I'm saying? So I'm doing God's work. While Reverend Jackson do his up in the middle class and he go to the White House and have dinner and pray over the president, I'm up in the hood, you know what I'm saying, doing my work with my folks. And just because I don't live there don't mean I don't go there. I got to go there because I can't hang nowhere else. Well, actually, hindi yun. Pero, words of wisdom pa rin. Words of wisdom being quoted by Tupac Shakur. Pero, hindi yun yung quote na hinahanap ko. Hindi yun. Hindi yun. Okay? Hindi yun yung quote na hinahanap ko. Alright? Hindi yun yung quote na hinahanap ko. Pero hanapin ko pa rin. Hindi natin titigilan hanggat di natin mahanap yun. Tingnan natin kung ito yun. I'm gonna say it like the Spanish dude in here always tell me. I don't got no friends. I don't got no friends. You know what I mean? I got support. Everybody that was involved, read what people say. Watch people.
Because you can fake for a long Mahaba kasi time, but 3 one minutes day you're gonna show yourself to be a phony. Yes, for sure. You know what I mean? And that's what these, you know, a lot of people are doing these days. Think back. Ito to. I'm the religion that, to me, is the realest religion there is. I believe in God. I try to pray to God every night as I pass out. And I think that's, and to me, religion, my idea of religion is this. I think that if you, I learned this in jail, because I talked to every God there was in jail. I think that if you take one of the O's out of good, it's God. If you add a D to evil, it's the devil. I think some cool motherfuckers sat down a long time ago and said, let's figure out a way that we can control motherfuckers. And that's what they came up with, is the Bible. Because if the guy wrote the Bible, I'm sure it would have been a revised copy by now. You know what I mean? Because a lot of shit has changed. And I've been looking for this revised copy, and I don't see it. I still see that same old copy that they had from then. And I'm not disrespecting anybody's religion. Please forgive me if it comes off like that. I'm just stating my opinion. I feel like we get crucified. I mean, the Bible was telling us all these people did this because they suffered this much. That's what makes them special people. Right. I got shot 5 times. 1, 2, 3, 4, 5. You know what I mean? And I got crucified to the media. You know what I mean? And I walked through with the thorns on. And I had shit thrown on me. And I had the thief at the top. I told that nigga I'll be back for you. You know what I mean? And trust me, this not supposed to be going down. I'll be back. So I'm not saying I'm Jesus, but I'm saying that we go through that type of thing every day. We don't part the Red Sea, but we walk through the hood without getting shot. You know what I mean? We don't turn water to wine, but we turn motherfucking dope fiends and dope heads into productive citizens into society. You know what I mean? We turn money. We turn words into money. You know what I mean? We turn words into money, niggas. So I believe God blesses us. I believe God blesses those that hustle, those that use their mind, and those that overall are righteous. I believe that your karma, everything that you do bad comes back to you. So anything that I'm doing that's bad, I'm gonna have to suffer. Yan. Ito na yung quote niyan. Ito yung quote, ha. Everything that I do bad, everything that you do bad comes back to you. Everything that you do good comes back to you. But I believe in myself that what I do is I do good. Yun yung sinasabi ko kanina. Ito yung sinasabi ni Tupac, diba? So pakinggan natin ulit, ha. But in my heart, I think what I'm doing is right. Use their mind and those that overall are righteous. I believe that your karma, everything that you do bad comes back to you. So anything that I'm doing that's bad, I'm gonna have to suffer for. But in my heart, I think what I'm doing is right. You know what I mean? So I feel like I'm going to heaven. You know what I mean? And I think heaven is just when you sleep with a good conscience. You don't have nightmares. And hell is when you sleep, the last thing you see is all the fucked up things you did in your life. And you just see it over and over again. Because you don't burn. Because if that's the case, it's hell on earth. Because bullets burn. You know what I mean? It's people that got burnt in fires. That means they went to hell already. You know what I mean? All that is here. So what else? What do you got there that we ain't seen here? What, you gonna walk around aimlessly, zombie? Nigga, that's here. You ain't been on the streets lately. You know what I mean? What heaven is now. Look, we sitting up here, live big screen. It's heaven for the moment. You know what I mean? Hell is jail. I seen that one. Trust me, this is what's real. And all that other shit is to control you. If the churches took half the money that they was making and gave it back to the community, we'd be all right. If they take half the buildings that they use to praise God and gave it to motherfuckers who need God, we'd be all right. We'd be all right. Have you seen some of these goddamn churches lately? It's ones that take up the whole block in New York. Tama. It's homeless people out here. Why ain't God letting them stay there? Why these niggas got gold ceilings and shit? Why God need gold ceilings to talk to me? Why do God need colored windows to talk to me? Why God can't come where I'm at, where he sent me? If God wanted to talk to me in a pretty spot like that, why the hell he sent me here then? You know what I mean? That make ghetto kids not believe in God. Why? So that's a wrong religion. I believe in God. I believe God put us wherever we want to be at. Then it makes sense that God will put us in the ghetto. That means he wants us to work hard to get up out of here. That means he's testing us even more. That makes sense. It makes sense that if you're good in your heart, then you closer to God. But if you evil, then you close to the devil. That makes sense. I see that every day. All that other spooky shit don't make sense. And I don't even believe, I'm not dissing them, but I don't believe in the brothers. I was in jail with them and having conversations. Brothers, I'm God. If you God, open the gate for me. You know. So yun ang sinasabi ni Pac, 'di ba? Kasi sa society ngayon, napaka hypocritical na mga tao. Like kung minsan they always judge you by the way you look, by the way you act, or the way you speak. Or if kagaya ko, if I talk like this na bastos,
people will say, oh, masamang tao yan si Chris Bacula. Pero I feel na in my heart of hearts that what I'm doing is good, di ba? It may not be good to you, or it may not be good to your friend na katabi mo, pero what I'm doing in my heart of hearts is good. Na I feel na parang with this podcast, I'm reaching out to you, kayo, subscriber ko, di ba? Sa 77 subscribers ko, I'm reaching out to you. And that's a good thing for me, right? In my heart. Di ba? Walang halong pag-iimbot at buong katapa. Ano yan? Panatang makabayan. Yun, pero get nyo naman yung point ko, mga kulto, di ba? So yung sinasabi ni Tupac, di ba? People may judge you. Kung church man yan, church people yan, di ba? Sabi nga nung death threat, di ba? Akala mo'y banal, yung pala isang hangal. Di ba? Kasi meron palang evil sa hearts nila kahit na yung kanilang pinapakita sa society, banal sila. Or, di ba? Lagi sila nagdadasal, di ba? Lagi sila sa church. Pero kung ikaw, kahit di ka laging ganon, hindi mo pinapakita sa tao na ganon ka, pero in your heart of hearts, you feel that, or you know, confident ka that what you're doing is good, then you'll go to paradise, 'di ba? Kasama ni Louie Boy ng Kalookals, 'di ba? Si Louie Boy ng Kalookals, rest in peace, homie. Siya sa paradise ngayon kasi maganda yung movement na ginawa niya eh. Siya yung nagbi-video ng mga hip-hop artists dito sa North, 'di ba? Si Stephen Paradise yung kanyang screen name. Siya nagde-direct ng mga videos ng mga homies na aspiring hip-hop artists sa murang halaga. Hindi niya ino-overprice yun. Pinagpupuyatan niya yun. He puts in the work day in and day out para maging quality. Quality yung video, and dahil doon sa good na yon, he is now in paradise, at kahit wala na siya, nirespeto pa rin siya ng mga tropa natin. Okay? Okay, and with that, dahil naalala ko si Louie Boy, papatutugin ko yung tunog ng Kalookals, kasi sobrang pag nagiinuman kami sa Malabon, kahit di kami taga Caloocan, pinapatugtog namin itong rap nila. Ito ay safe lang. Kasi ngayong pandemic, pwede kang mahuli pag wala kang face shield ngayon sa QC. Ngayon, binabawi ng DOH yung ganong panukala na kailangan hindi ka mag-face shield o mag-face mask kasi pag ikaw ay may heart condition o may lung condition, ikaw may hihirapan kang huminga. Pero sabi sa QC, hindi, wala kaming pakialam dyan, basta kami sumunod ka. Kahit outdoor, kahit hindi na mabuhay yung corona sa outdoor, mag-face shield ka pa rin kasi kami ang batas. So, doon sa mga homies na minsan nakakalimutan nyo yung face shield nyo o minsan nakikita nyo na kung gaano ka-fucked up yung law na yon, na kahit nasa labas ka, outdoors, na mainit naman, namamatay yung coronavirus sa mainit na panahon, kailangan mo pa rin mag-face shield o mag-running ka, tumatakbo ka, mukhang ang tanga, na may face shield ka, may face mask pa. Pero pagpasok sa Starbucks, na closed space at aircon, kung saan nabubuhay yung coronavirus, pag enter mo ng pinto, hubarin mo yung face shield mo at face mask pa nakaupo ka na sa table. Fucked up yun. So ito, safe lang dapat. Order anything with food Ayan, kita mo, may ad sila. coffee, Ito yung ini-aim ko. Ito yung ini-aim ko, parang anything now. Kalookals. May ad sa video. Kasi yung akin, wala. Pero ito, ginagawa ko to kasi para kay Louie Boy. Kasi what he was doing was good. And ito, malamang siya nag-direct na tong video na to. Dito siya ngayon. Andyan siya. Pakinggan natin yung buong kanta, okay? Safe lang, homies. Mga dati na kami paikot-ikot sa lansangan. Ito'y isang pag-ibig na maraming natutunan. Tama at mali na dapat ay malaman sa isipan. Bakon-bakon mas piliin maging safe lang. Safe lang kami dito lagi. Safe lang. Safe lang kami dito lagi. Safe lang. Tatakmusin ko tong kantang to. Tatakmusin ko talaga to. Safe lang kami dito lagi. Safe lang. Iwastus, look forward, no confuse. Basbas na galing sa taas, parang bakal na cruise. Walang hate, only Kaya tatapusin ko yung kanta to kasi yung part ni Louie Boy nasa bandang huli. Okay? Ayoko kasing putulin yung kanta. Tapos i-plug lang yung part niya. Baka sabihin ng mga Kalookals, ang bias naman ni Chris Bacula, putang ina niya. So kaya papatutugin natin yung huling kanta. Yung kanta mula umpisa hanggang dulo para kasama yung mga homies niya, tapos si Louie Boy na parang anghel dito sa video na to ng Kalookals na safe lang kasi para siyang anghel. Kasi
he was really an angel na gift ni God sa atin. At kinuha rin siya kagad ni God. Okay? Safe lang, homies. Gawing posibleng imposible sang hit-hit sabay buga sa mga tunay at di peke. Nanatili na saludo sa kasanggang totoo. Mula noon hanggang ngayon bitbit niyo ang respeto ko. Walang katumbas na ginto, anumang kumikinang napilak hanggat kayo ay kabalik at mananatiling nakatapak. Talampakan to sa lupa, ang init hindi huhumpa. Kasama kang aani ng aming binhing ipinula. Kaya kung ikay nakikinig, ito'y para sa'yo. Pagsaluhan ng tamis ng tagumpay, taas mong baso mo. Steady lang sa akin hood at madalas ay nasa bahay lang na meron pwede paglabatan ng sariling musika. Sa akin kwarto ay nakahanda, walang problema sa pagkilos kahit mag-isa. Dahil sawa na sa mga tunay-tunayan, may balak ka, wag ako iba na lang. Legit na to kaya dun lamang sa balance. Check perimeter, hindi palagi komportable. Kaya dapat safe na safe ang kalagayan. Burado mga tos at negatibo ang isipan. Tampol sa tamang desisyon hanggang magtagumpay. Kaakbay ang mga tropang gumantar at magkampay. Ang gusto ko sa video na to ng Kalookals kasi 'di ba? Akala mo pag rap video parang grupo lang na may mga babae, may mga cash, money, tas pera-pera lang, magagandang sasakyan. Hindi. Walang flex dito, walang babae, walang forma. Although may forma sila pero hindi sila yung sobrang forma na naka-Louis Vuitton na belt, 'di ba? Ito ay safe lang, nagiinuman lang sila sa backyard nila. Tapos meron silang tropang hard worker kasi nasa Dubai siya eh. So ang ginawa nila, may Skype call galing sa tropa na taga Dubai na hard worker, 8 to 5 siguro yung trabaho niya doon. Tumawag siya sa mga Kalookals na nasa Caloocan na parang, pre, ito yung verse ko. So ito yung verse niya. Naka-Skype ka siya. Sa bagong ulako na mapa. Wala ng mga pabigat, kaya binahin na magaan. Wipe out na ang mga shit na binitbit ng nakaraan. Ito na ang kapalit ang aking kada pagsagad. Pangarap ko na malang carpet ang nilatag paglipad. Not giving a fuck lamang ang aking therapy. Pero sa mag-iba na ang binibilang ko na currency. Ngayon pamilya money bank lang ang sinis. Yan, sabi niya, iba na ang binibilang niya na currency kasi wala na ngayon sa Pinas eh. Dati peso, ngayon ay ano ba yung currency ng Dubai? Dubai dollars. Basta, mamaya, hindi ko na alam. Basta yun. Nakalikot sa loko sa bang ako'y laging on tour. Susulit lang, babalik din ay SAP. Habang di sila palagay, ako ay SAFP. Mga dati na kami paikot-ikot sa lansangan. Ito'y isang patibay na maraming natutunan. Tama at mali na dapat ay malaman sa isipan. Baon-baon mas piliin maging safe lang. Safe lang. Kami dito lagi safe lang. Face shield para safe lang. Face shield para safe lang. Face shield para safe lang. Today was a good day. Parang Ice Cube, dating naka-RP, ngayon ay naka-glass tube. Out na sa game, bayad na ako sa kalye. Lahat ng inasunto, areglado na sa korte. Safe lang, kontento na sa tahimik. Di na para mangilag sa parak dahil mainit. Kalmado't malumpares para di na uubra. Respeto at pagmamahal ngayon ang kinukubra. Testigo ka sa aking mga pinagdaanan. Kwento ng aking buhay ang ginamit mong hulmahan. Kaya't di ko kasalanan, mata ko ay pinagbala. Questionin mo yung taas na kung tawagin ay bakhala. Oo, hindi madaling basagin ang buong gabi na ang tanging pinapaikot. Lahat pala ng iniinom nila sa video na to ay Red Horse. Okay, hindi sila naka-MP. Siguro dati, naka-MP sila, hindi sila safe doon. Ngayon, naka-Red Horse lang sila. Chill na sila ngayon eh. So, kaya safe lang. Okay? Lang ay yosi at kape, laging libangan makipag-away. Sa tuwing nag-iikot, pagtapos nun ay Gusto ko yun eh. Laging libangan ng pagkikipag-away. Okay? Ngayon, hindi na libangan ng pakipag-away. Pag-inom na ng Red Horse na naka-face shield para safe lang. Okay? basta na mga parak na naglilibot. Yan ang mga karanasan na sa akin ay bumusok. Rason kung ba't sa puno ng buhay ay maagang nahilog. Kung dati ako'y walang direksyon, parang ligaw na bala. Ngayon konsinti ako sa lahat, parang bunsong anak ni Bathala. Hindi to na Maganda yung wordplay na ginawa nyo doon. Nung dati, wala akong direksyon, parang ligaw na bala. Okay, kasi tamang-tama yan, mag-New Year, baka may ligaw na bala na pumunta. Ngayon, kung naka-facial kayo, hindi kayo safe doon sa ligaw na bala. Okay, huwag kayong pumunta sa taas ng terrace para hindi kayo tamaan ng ligaw na bala. Doon kayo sa baba nyo para kayo ay safe lang. Pero kung yung baba nyo ay may labas at makikita kayo ng police na walang face shield,
hindi kayo safe doon. Kaya kailangan may face shield kayo pag lalabas kayo, okay? Para safe lang, okay? Pero hindi kayo safe sa ligaw na bala pag naka-face shield kayo. Bahala, kahit pa nasa lanta ng habon nakatindig ang masamang damot hindi nalanta. Dinaan ko lang sa kanta para malaman nyo na merong kayang patunayan ang lokong batang to. Safe lang at kasama ang aking geng-geng. Bang-bang ang aabutin pag gumarang. Music ang tangi naming libangan. Yeah. Busy, tapos nito lahat sila abangan. Studio. Alam mo, wala tong flex tong mga Kalookals kasi tignan mo, meron silang kotse sa background nila. 'Di ba? Sa likod pala nila. Kasi 'di ba usually mga rappers, 'di ba, naka Lamborghini, yung kotse na dinadrive sa background. Alam mo kung anong kotse nila? Toyota Vios. Toyota Vios. Pwedeng ipang-grab. 'Di ba? Ngayon, kung rapper ka, 'di ba? Ayaw mo ng Toyota Vios kasi finiflex mo nga yung kayamanan mo eh. So gusto mo naka-Mercedes ka, naka-Bentley ka, naka-Maserati ka, 'di ba? Pero itong mga Kalookals, dahil real shit sila, they work 9 to 5, diba? They're the real hard workers, blue-collar jobs. Malamang yung mga iba sila security guard. Malamang yung mga iba sa kanila nag-work sa Chowking, diba? Safe lang sila. Ang nasa likod ng background nila ay hindi flex. Malamang ito na nilang kotse. Hindi, kasi mga ibang rappers, nirentahan pa nila yung magagarbong mga kotse, mga mahabang limousine. Pero hindi naman talaga sa kanila. Pero ito, yung kotse na sa likod ay Toyota Vios na malamang sa isa sa kanila na nagagrab. Malamang isa sa kanila may grab driver. And okay lang yun, di ba? Kailangan mo ng day job. Hindi mo maintain yung craft pag wala kang ibang pinagkakakitaan. Yan yung hustler mindset. Kaya good job, Kalookals, na meron kayong Toyota Vios sa likod para pakita sa mga hiniyupak na mga batang to, hindi porket rapper ka, flex ka na Mercedes-Benz lagi. Minsan real shit. Minsan kahit honor type jeep lang o pampasaherong jeep, yung nasa likod mo, habang nag-rap ka, okay lang yon. At least kumikita ka. Minsan nga kahit tricycle, alam mo ba kung magkano kinikita ng tricycle driver sa isang araw? Malaki. Diba? 25, isang special trip. So, let's do the math, diba? Let's say 25 isang special trip. Sa isang araw, sa 25 pesos na yon kada isang tao, meron kang 5. 25 times 5. Magkano yon? 50. 125. Tama ba, babe? 25 times 5, 125. O 125. 5,000 sa isang araw, ah. Ngayon, 125 times 7. It's 7 days. 125 times 7. 125 times 7. Ito, 5 tao lang ang 125 times 7, 875. O, 875 times 4. Sa isang buwan to. Magkano? 3.5. Meron kang 3.5 sa isang buwan. Hindi ko alam kung correct yung math ko, pero ang alam ko sa mahigit 5 tao yun eh. Yung isasakay mo sa isang araw, di ba? Sa special ride na yun, di ba? So, isipin mo, sa average na 5 lang na tao sa isang araw for 7 days, sa isang buwan, meron kang 3.5. Ngayon, kung mali ako, i-comment nyo yung tamang computation dun sa comment section below. Kasi mahina ako sa math eh. Pero yung girlfriend ko magaling sa math. Ngayon, kung mali siya, pero sabihin sa kanya na, babe, mali ka sa math. Pinakompute kita, mali ka. Okay, so ito, safe lang. Sunog, beat, sunog din aming trip. La kaming pake, basta steady lang kami. We don't give a dang. Sa amin makinig na lang. Parang kastilyo ba to? Siyam na ulo. Lahat ayari. Sa amin lang ang trono. Parang tinono. Bawat isa solido. Kami pa rin magkakasama hanggang dulo. Mga dati na kami paikot. Actually, matagal tong kantang to. 7 minutes. Ngayon, Kalookals, kung si Louie Boy talaga ang bida dito, well, di naman siya yung bida, dapat pinauno niyo na, di ba? Okay? Pero mas maganda yung para siyang alam mo yung parang sa Chika D's, na may free palang laruan, na parang, uy, si Louie Boy pala, may verse pala si Louie Boy dito sa kantang to, di ba? Parang, uy, damn, mas naka-white pa siya, di ba? Parang siya sa Tupac, di ba? Parang, alam niya na mangyayari sa kanya yung nangyari sa kanya, kaya, tangina, sobrang umangas yung video kasi naka-white siya. Ikot sa lansangan, ito'y isang pag-ibig na maraming natutunan. Para siyang thug angel. Ang tama at mali, na dapat ay malaman sa isipan. Baon-baon, mas piliin maging safe lang. Ito na yata yung verse niya eh. After ng chorus na to. Safe lang, kami dito lagi safe lang. Safe lang.
Or hindi. Ano ko bandang dulo yun? Safe lang sa aking homeboy, di maingay, di maboka. Mas good sa akin kapag konti lang ang tropa. Di ko trip yung magparami pero fake. Bibilang lang sa daliri pero solid ang suporta. Mas dun ako nasanay. Pera bago yabang, yan ang motto ko sa Pera bago yabang. ako dalenay, kaya ko na makibagay. Di maarte kaibigan, basta tunay di ka tagay. Iwas to sa gang, wala namang mapapala. Dito ko sa mga tunay na busay pamaga. Ngayon nasa tapang money making lang kami. Magtanggalan na lang tayo, men, ang pera sa uli. I don't have time for that pushy shit right now. Fucking dope para sinabihan ng halimaw. Safe sa mansyon, di abot ng paramihan. Sa sumamali ka para mas malinaw. LBB paglaman, polo na bake. Roger Van, CF1, J1, sick na sick. Pag lumalapag sa hood parang fiesta. Mas mahabang ang time, chill, siesta. Pinakapahinga out of the country. Sa'kin yung bebes mo naglag. Ilan ba talaga mga Kalookals? 20? Dami nilang rappers. Kapayapaan at pag-ibig Yan! palaging tangan safe na safe. Mas piniling yakapin ng Taka lang, bibigyan ko ng intro to. Ito na si Louie Boy. Ito na yung verse niya. So after ng verse niya, ito na yung pinakahuling verse. Ito. Ito na, bagan nyo ha. Kapayapaan. kapayapaan at pag-ibig ang Sorry. palaging Ito. Louie Boy! kapayapaan at pag-ibig ang palaging tangan safe na safe. Mas piniling yakapin ng kabutihan, lumugar sa mapayapa. Binalansi ang pag-ibig, di na para balikan ang mapait na panaginip. Sapat ng naranasan mga sablay ng kahapon. Pinulot ko ang aral at ito'y aking binaon. Ito ang ginawang sandara sa susunod pang hamon. Kung sakaling magpapaalam ko na paano bumangon. Mga sablayan na patibay na patatag sa aking loob. At di na pumirmi sa mga maling sa akin sumaklob. Ako sumiwas sa fake, sa toxic, sa hate. Sa love lang men, para lahat tayo ay Mga safe. dati na kami paikot-ikot. Yan. Ayun si Louie Boy, homie. So, sobrang mabait na tao yan. And he believed na what he was doing was good. And it was good. Kasi kung talaga mabuti yung ginagawa mo sa puso mo, ay lalabas din yun eh. Kaya nung nawala siya sa mundong to, dun sa kabaong niya, yung mga homies niya, nagra-rap doon sa kabaong niya. At sobrang nakaka-proud yun. Kasi diba, parang kang hinaharana kahit nandun ka na sa kabaong mo, diba? Sobrang nakakaiyak yun. And sana ganun lahat ng tao, di ba? Lahat ng tao likas na mabuti. Huwag tayong judgmental sa mga kapwa-tao natin. Di porket hindi natin gusto yung panglabas nila, ibig sabihin, dapat silang i-hate. Di ba? Baka may underlying cause yung kanilang pinapakita minsan sa tao. O baka hindi nyo lang naiintindihan yung tao na yun. Kailangan natin ng ng legit na understanding. Hindi yung pakitang tao, di ba? Diba? Hindi ko sinasabi na tatao mabuti, hindi ko sinasabi na tatao masamang, sinasabi ko lang, maging open tayo na i-accept yung tao kung sino siya, masama man siya o mabuti. Diba? Pero ikaw, bilang kakulto ko, dapat what you're doing is good. Hindi mo kailangan patunayan sa amin o sa inyo, sa mga tao sa paligid mo na ang ginagawa mabuti. Basta nasa puso mo lang, nasa heart of hearts mo lang, na alam mo na what you are doing is good and lalabas na ng kusa yon. Yung aura mo magiging parang Louie Boy na naka-all white ka, tapos nag-rap ka ng kapayapaan, tapos naniniwala kami talagang yun ang layunin mo, kapayapaan. Kasi yun ang ginawa mo sa hip-hop sa North, sa Kalookals, sa Valenzuela, sa Malabon. Hindi ko alam kung may mga rappers na tutulungan si Louie Boy dito doon sa kanyang video editing skills. Pero naniniwala kami na lalabas yung kabutihan na yun pag ikaw mismo sa loob mo. Heart of hearts. Maganda yung ginagawa mo. Kagaya nga na sinabi ni Tupac, di ba? He believes in karma. Di ba? Whatever bad you do, it will come back to you. Pero if you believe that what you're doing is good, then you will go to heaven. Kasama ni Stephen, Paradise. Okay? So, ayoko nang pahabain itong podcast na to kasi minsan kaya natin gawing 1 hour, minsan kaya natin gawing 48 minutes o 40 minutes. Pero ngayon, dahil alam mo, nagre-recover pa rin talaga ako,
doon sa fucking hangover ko nung isang araw kasama si Max Guerrero, inaano ko pa eh. Alam mo yun, tinatansya ko pa yung katawan ko. Actually, ayoko nga mag-record ito, pero dahil sa inyong mga kulto, sa mga nagko-comment dyan sa section, para sa inyo to, kaya ginagawa ko to. Kasi we put in the work day in, day out. Minsan maganda yung episode, minsan di maganda yung episode, minsan puro kanta lang yung episode, gaya ng episode na to. Pero you are still there to support me. I-share nyo to at mag-subscribe kayo, mga walang ya kayo, di ba? Ba't natin ginagawa to? Para saan pa, di ba? Kaya safe lang, okay? Safe lang. Tapusin natin itong kantang to. And then we are out, okay? Subscribe sa YouTube channel to, guys. Chris Bacula. And maging safe lang. Mag-face mask kayo para kayo ay safe lang. Face shield pala, face shield. Face shield para safe lang. Face shield para safe lang. Safe lang, kami dito lagi safe lang. Safe lang, kami dito lagi safe lang. Rest in peace, Louie boy.